Hello mga ka-J-Vlog! Welcome ulit sa panibagong video at sa video na to mag-unbox tayo ng isang PlayStation 4 game at ito ang Marvel Spider-Man. So tara mga ka-J-Vlog, check natin. So ayun, nakabili na rin ako ng Spider-Man game sa PlayStation 4. Napakatagal ko na rin tong gustong bilhin pero medyo mahal siya nung na-release. Nasa almost 3,000 pesos. Nabili ko na lang to sa halagang 1,495 pesos na lang mga ka-J-Vlog. Napaka-affordable na nito compare dun sa original price niya na 2,000 plus. Yun, malaki rin yung tipid natin. Ito yung likod. Ang minimum storage requirement niya is 45 gigabytes. And syempre, PlayStation 4 Pro enhanced na siya. Open na natin. I think na-release to nung 2018. Kaya matagal na rin. So, open na natin siya. Nalis na yung plastic niya. And sa likod nito may code for DLC. Ito yung CD niya. Ganda, stig. Tapos ito yung likod. Napakakinis pa. Bagong bago. And back to back din yung kanyang cover. Ayan, kung gusto nyo pagbalik na rin. Ang ganda rin. So tara mga J-Vlog, i-check na natin yung gameplay niya.